natin kung malamig na. Malamig na, pwede na natin siyang i-drain. Okay. 2016 Toyota Avanza coolant flushing. Ito po ang gagawin. Kailangan mayroon kang mahirap screwdriver. Screwdriver lang po, susungkitin lang po ito. Susungkitin lang. Yan. Sinungkit ko na po yan, kaya ayan. Natanggal na siya. Pero papakita ko sa kanya kung paano. Ito lang. Yan lang. Susungkitin lang po yan dito sa gilid. Okay. Bababa. Okay. Tanggal na. Ayan. Okay. Ngayon, ayan na po yung drain plug. Okay. Lagyan na natin siya ng ano. Sahuran. Natin kung malamig na. Malamig na. Pwede na natin siyang i-drain. Ah, ito po. Na-drain na lahat. Iba na ang kulay. So, need talagang i-drain. Okay, may ambudo tayo. May gis. 10 mm. Para tanggalin yung reservoir. Yung reservoir, nilinis ko. Inisprayan ko siya ng degreaser. Ang ganda ng resulta. Binanlawan ko siya ng tap water. Pero later on, babanlawan ko siya ng distilled water na. Sasalin ko na yung distilled water. Ibabalik ko ngayon itong drain plug. So, need to check the o-ring kung okay pa siya, kung walang biyak. Ito, aso. Ito, medyo okay pa siya. Okay na okay pa. Okay, babalik ko na para masalingan ko na ng distilled water. Distilled drinking water, 6.6 liter. Ang capacity ng coolant ko is 5.7. So, 6 liters. So, tingnan natin kung ilang beses tayo magpa-test, depende sa kulay. Kung malinis na siya. Okay, medyo hindi ko na-videoan yung pagtanggal ng plastic sa baba, pero tuturuan ko na lang, tuturo ko kung paano. Avanza 2016. Okay. 10 mm, tapos hand loose lang ginawa ko dun sa ano. Kinamay ko lang para matanggal ko yung drain plug. Iba na kulay, oh. Dapat pink lang yan. Ito, dark pink na. Okay. Salinan ko na. Okay. Tingnan natin. Tingnan natin. Ulan na. Yes, abutan ako ng ulan. Abutan ako ng ulan. Thank you.
dami ng ubos. Okay, niligyan ko rin yung reservoir para mabanlawan din siya. Okay, now i-start na po natin. Mga 30 minutes until ma-reach niya yung operating temperature. Nakalock na po. Ngayon start natin. Ayun, wala nang nakalimutan. Start na natin. Ngayon pagka start, niligot yung tubig. Ngayon sasalinan natin uli. Sasalinan uli natin. Punuin natin. Punuin po natin.
talaga natin. Okay, hindi ko na na-videoan paano kinalas po ito. Ito yung takip niya sa makina sa baba. Ito po, ganyan po yan. Ganyan yan. Ito, may lock siya. Susungkitin lang ito. Ito, pag ganun. Pag ganun, para mahugot po. Okay, clip lang siya, clip. Susungkitin mo lang siya ng clutch screw para matanggal sa baba po yan, sa may para ma-access yung drain plug doon po yan. At pag nag-drain kayo, hindi tatama doon sa cover, diretso siya sa baba. Sasahuran nyo lang siya ng ganyan. Okay, lahat po nakuha ko. Yun din na rin ko. Okay, yun lang po, kadali. Ngayon, pinaandar ko na yun, mga 20 to 30 minutes para ma-reach niya yung operating temperature. Tapos didirin po uli natin, nakita natin kung malinis niya. Kung hindi pa, uulitin natin one more. Avanza 2016 DIY coolant replace, coolant flushing, wala akong tagas yung drain plug, hand tight lang. Dark, hindi na siya pink, dark pink, parang red na. Need na talagang palitan. Okay, let's go. Idadrive po natin para malis niya agad yung operating temperature. Kasi gagabihin na po ako. Alanganin yung pag-drain ko. Okay. Hindi pa na-reach yung operating temperature. Waiting pa rin tayo. Okay. Maandar. Tayo natin. Na-reach niya na yung operating temperature. Bukas ko na siya ididrain. Gabi na po. Gabi na po. Maraming salamat. Bukas, continue. Yung pinlas ng kulat. Tutuloy ko lang po ngayon kasi ginabi ako. So, ang ipapas ko, distilled water na, yung panghugas. Okay? Kamay lang po yan. Kamay lang. Okay. Ayan na. Atlas na siya. Okay. Counterclockwise ang loose, loosen, luluwagan mo. Tight clockwise. So, daan-daan lang. Makumbus yung ano na yan. Okay.
may kulan pa. So malamang isang flashing pa. Okay, para lumakas. Medyo yan mo to. I-open mo. Para mag-drain lahat. Ayan na, lumakas na. Ayan na, umakapaw dun. Kulan pa. May natira pang kulan. Pa-flash pa rin po natin yan. Ito yung punti. Ha? O, punti yung lumabas. Ganun. Tanggalin din natin itong reservoir. Using 10 mm socket para ma-dry natin ng gusto. Tatanggalin lang ito. Then pull. Pull lang po yan. Atake nyo lang. Okay. Eh, bigarin ko ngayon. Aha. Balik na muna natin. Balik. Timog. Pag isuwan siya pa. Magpa-flash pa tayo. Lalagyan ulit natin siya ng distilled water. Eh? Patay ko siya ng internal. Okay. Masyado mo ito kasi tatanggalin uli natin mamaya yan.
distilled water. Distilled water po para sumirado tayo. Ito yung tap water. Kasi baka may matira dyan sa engine block. Kalawangin po yung cooling system natin. Especially yung radiator. Okay. Of course, Toyota Genuine coolant ilalagay ko. Eh, kaya naman ng budget. Para sobrado tayo. Subok ko na po 'yan, coolant na 'yan sa Toyota. Hindi na rin ko siya after 5 years. Malinis pa siya. Minsan hindi nag-overheat. Ang aking sasakyan. Base sa manual, 5.7 liters po. Kailangan ko. So, bawat isa nito, 2 liters, 2 liters, 2 liters, equal to 6 liters. Yung masosobra, pang top up. Okay? Maya-maya po. Anuin ko na yan. May tulo pa siya, hindi pala lahat nade-drain. Wait natin. Okay, habang dinadrain, medyo takpan po na natin na ng konti. Huwag mong tatakpan masyado yung butas para makahinga. Para lang sure tayo, baka mahulugan ng dahon or any debris. Okay. Takpan mo muna siya ng budo. Baligtarin mo para makahinga siya habang dinidrain, para sure tayong hindi walang mahuhulog ng mga dumi. Medyo malinaw na yung tubig, wala nang pinkies, wala na siyang coolant. So meaning lahat ng coolant na i-flush na po. Okay, hintayin lang natin maubos, and then babalik natin yung drain plug. I-drain plug uli, tapos sasalina na natin siya ng Genuine coolant, Toyota Genuine coolant original po. Tatanggalin din natin itong reservoir, yung laman ng distilled water. Okay, and then okay, tatanggalin din po natin, ipa-flush uli natin yan. Sinasabay-sabay ko yung radiator, reservoir, para malinis na malinis po. Okay. Okay. Dito lang po. Pwede nyo rin itong gawin. Tatanggalin nyo ito. Okay. And then, nuhugot lang po ito. Okay. Nuhugot lang yan. Ayun, meron siyang parang sinusok-sok dun sa butas. Ayun, may butas. Kita nyo yung butas na yun. Okay, dun po yan. Okay, didrain ko ulit ito. Didrain ko po yan. Ayan na po, yung pink first flushing po ng distilled water. Ito po yung pangalawa. Malinaw na siya. So, pwede na natin i-next yung Toyota Genuine coolant.
ilusot lang natin ito sa butas. Ako natin lang yan. Ito yun. Mayroon siyang ito, washer. Gamitan lang natin ng 10mm socket. Gamitan lang. Okay. Mayroon pa rin. Antayin lang po natin. After nyan, babalik natin yung drain plug para maisalin na po natin yung Toyota Genuine Coolant. Ay, patak-patak na lang. Pwede na mong ilagay yung drain plug para masalina na natin ang Genuine Super Long Life Coolant, Toyota Super Long Life Coolant. Premix na po ito, no? Anti-rust, anti-freeze, hindi na po kailangan lagyan ng distilled water. Wala na po, ilalagay na lang po yan, wala na pong iahalo. Eh, ang linaw na ha. Ang linaw na. Is ng second flushing ng distilled water. Ang linaw na. Okay. Nalagyan po natin ang drain plug para malagyan na natin na siya ng coolant. Tight lang po ito, no? Pwedeng gamitan ng ano, baka mabasag. Plies. Hand tight lang po, pwede na. Okay. Okay, nagsalinan na po natin. Medyo ilabas natin to para hindi magkaroon ng hangin. Ipag nilalagyan po natin yan na ano ng hangin yan. Ayan lang. Tignan muna natin kung may leak. Okay. Wala siyang leak. Wala siyang leak sa drain plug. So continue natin. Proceed tayo. Two liters po ito. Isang lalagyan na ito. 2 liters. Thank you.
dyan, 2 liters. Okay, pang 4 liters. Liters po, no, ang capacity ng coolant ko. Parang mapupuno na siya. Kasama siguro yung sa reservoir. Okay, puno na. Napuno na siya sa 4 liters. Sabihin, yung 4 liters napuno siya. So ngayon 4 liters napuno, pero wala pang laman yung reservoir, meaning kasama na yung reservoir sa 5.7 liters or hindi pa na nga papasok sa engine. Malalaman po natin yan, i-start natin mamaya yan para mahigop niya. Lagay ko na ito sa reservoir. Lagyan ko na yung reservoir. Hindi po pinupuno itong reservoir kasi pag nag overflow yung radiator nyo, wala na siyang pupuntahan, baka sumabog pa yan sa pressure, kaya kailangan merong space yung reservoir nyo. Pag nag overflow yung radiator, may mapupuntahan po, pumupunta po yan sa reservoir. Kung wala nang space, wala na siyang paglalagyan, maaaring pag overflow po yan, lalabas po dito yan. Meron naman siyang marking eh, pool malagay. So hanggang dun lang siya. Ngayon, natakpan ko na siya. Okay. Ngayon, panganda rin po natin. Ihigupin pa po yan. Dadagdagan na lang uli natin. Okay, start po natin. Okay, start na yung engine. Tingnan natin kung nabawasan. Pero sure, nabawasan po yan. Ayan. Nabawasan ho. So, sasalinan po uli yan. Hanggang sa mapuno siya. Okay. Salinan ko. Okay. Okay na po. Success. Ganun lang po kasimple. Maraming salamat po. Sandali lang. Papakita ko rin kung paano ibalik yung cover niyang plastic dun sa may sa ilalim ng engine para ma-access dun yung drain plug.
papakita ko po sa inyo kung paano ikabit. Okay. Eh, wala nang leak. Kakabit na po natin to, yung takip niya. Wala nang leak. Ano po? Ayan o. Wala nang leak. Make it sure na walang leak. Bago niyo ibalik. Okay. Check. Ito lang po yan o. Okay. Yan lang. Tapos nakalagay na. Pupush nyo lang po yan. Ayun. Pag nag... Pag, ayun po. Naririnig nyo pag nag-lock na, tumutunog. Lock na po yan. Ganun lang po kadali. Okay. Salamat sa mga... Sana nakatulong po ito. Hindi po ako expert, no, no? DIY lang po ako. Nagre-research lang din ako. Okay. Kaya ko, kaya nyo rin. Bye-bye, salamat.